Kag mga bata, ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa posisyon. Ito ang mga layunin ng ating aralin sa araw na ito. Una, natutukoy ang iba't ibang posisyon. Ikalawa, nasasabi ang wastong posisyon ng mga bagay, tao at hayop. Ikatlo, naisusulat ang iba't ibang posisyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng posisyon? Ang posisyon ito ay ginagamit sa pagsasabi ng kinalalagyan ng tao, hayop o mga bagay. Labas. Pagmasdanin ninyong mabuti kung saan nakalagay ang teddy bear. Ito ay nasa labas ng kahon. Ikalawa, pagmasdan ninyo kung nasaan ang aso. Ang aso ay nasa labas ng kanyang bahay. Loob Pagmasdan ninyo ang bata sa unang larawan. Ang bata ay nasa loob ng kahon. Paano naman ang ikalawang larawan? Pagmasdan ninyo ito ng mabuti. Saan natin matatagpuan ang aso? Ang aso ay nasa loob ng kanyang bahay. Likod Pagmasdan ninyo ang unang larawan. Ang bata ay nasa likod ng puno. At sa ikalawang larawan naman, matatagpuan natin ang teddy bear sa likod ng isang kahon. Harap. Mga bata, pagmasdan ninyo kung nasaan ang bata sa larawang ito. Tama, ang bata ay nasa harap ng puno. Ang ikalawang larawan naman ang teddy bear ay nasa harap ng kahon. Ilalim. Pagmasdan ninyo ang larawan, ito ay isang silya. Sa ilalim ng silya ay may isang bola. Ang ikalawang larawan ay larawan ng isang mesa. Sa ilalim ng mesa ay makikita natin ang isang susi. ibabaw. Pagmasdan ninyo na mayroon ulit tayong silya at sa ibabaw ng silya ay mayroong isang bola. Pagmasdan ninyo ang larawan ng mesa mga bata. Sa ibabaw nito ay matatagpuan natin ang mga aklat. Gilid Pagmasdan ninyo ang bahay. Sa gilid nito ay mayroong isang puno. Pagmasdan ninyo ang mga aklat. Sa gilid nito ay may isang ballpen. Dumako naman tayo sa posisyon na ang pinapakita ay pagitan. Tingnan ninyong mabuti ang larawan. Saan natin matatagpuan ang bahay? Tama, ito ay nasa pagitan ng mga puno. Pagmasdan din ninyong mabuti ang ikalawang larawan. Saan natin matatagpuan ang bolpen? Tama, ito ay nasa pagitan ng mga bag. Nakinig ba kayong mabuti mga bata sa ating pagtatalakayan? Maghanda kayo sa isang maikling pagsasanay. Narito ang panuto para sa ating pagsasanay. Tukuyin ang tamang posisyon para sa bawat larawan. Isulat ang sagot sa inyong whiteboard. Ikalawang pagsasanay, pagtambalin ang hanay A at hanay B. Ikatlong pagsasanay, lagyan ng check ang larawang tinutukoy sa bawat pangungusap. Para sa inyong takdang aralin sa araw na ito, para sa inyong unang portfolio, sa portfolio number 36, kopyahin ang leksyon o aralin sa notebook number 2. Ang susunod na portfolio, sagutan ang pagsasanay na ibinigay ng guro. Ikatatlong portfolio, i-video ang mga bagay at sabihin ang posisyon ng mga bagay na ito. Maraming salamat mga bata.